isang random muna. Ikot ka muna sa fountain ka. Pagod na. That's it. Let's go. Tek, dito. Dahil sa nagugutom na tayo. Hello po. Hello, good afternoon. Hello po. So, kailangan natin ng Salamin. salamin. Ano Ito po, pong sir. name nila, sir? Ito po. Richard po. Richard. So, Richard. So, anong pinaka, ano niyo po yung, ano dito? Ito yung Beef pinaka-best salpikaw na, po. ano niya ba? Beef salpikaw. Yung tender cubes ng beef, isusutay sa olive oil and garlic Okay. with some spices. Oh, masarap hindi yata itong mixed seafoods. Yung mixed seafoods po, tatlong klase po yan na seafoods. Isda, pusit. Anong rice? Ay, anong beef? Anong fish? yung blue marlin. Ah, blue marlin. Masarap yun. Tapos, yung hipon. Ah, hipon. Okay. And then, ano pa? Juice. Alam ko yung famous dito yung hummus. Hummus? May hummus po, kaya lang in-order bago dumating. Ah, by appointment. By appointment po. Tapos Kasi yung di- Sarap yun. Magkano yung hummus yun? Di ko lang alam, sir, kung magkano yung price ng kasi ang nakakaalam po nun dun sa sales. Ah, okay. Pero siniserve niyo yun, di ba? Po yun, per order. Yung hummus pitas ba yun? Opo. Siguro kung napunta kayo dito, sa kayong guest na may hummus,
Oh. Kaso by order. Okay, so yun na lang order natin. So, anong gusto mo order? Beef Hindi ako or beef. mix? O ano? Barber special. O, ito nga, masarap din yata ito. Fresh fruit. Tama-tama yan sa mixed foods nyo. With salad kayo kasi para mawala yung utak nyo sa Mata, ano, tawag din, umay. umay. O, lahat olive oil. Iuna ko muna po to, babalikan ko ya kayo sa Apa. Okay pa. Okay.